Yan. So ito yung Yamaha Revzone. Complete ng mga big bikes. Lineup ng Yamaha. Nandito rin yung bagong XSR 700 na type ko dahil feeling ko maganda tong middleweight bike para sa Metro Manila riding. And in terms of performance, hindi ka na mabibitin dito. Ito naman, MT-09. Ito, Yamaha Bolt. So sa mga hindi sa mga cruisers, yan, paka-relax niyan. Ito naman SR 400. So yung mga classic dyan, enthusiasts, ito na yung sa inyo. 400cc. Hindi ko lang alam kung ilan sa ORCR, pero that's what they claim. Ito naman, para sa mga mahilig mag-touring, although syempre pwede naman yung iba na bike. Ito yung T-Max 500, T-Max SX. Ayan o, laki. Ayan, lapad. And kompleto sa electronics yan. Also PW50 starter bike para sa mga kids. Compare natin sa Bolt. Yan, ganun kalaki yung difference. Halos kalahati ng height. And sa itsura, mukhang magaan talaga siya. Ito yung Yamaha Bolt. This is 942cc. Almost liter bike na rin. Almost lang. Yamaha Revzone. Yung wide angle look ng Revzone. Nice. Walang tao. Very peaceful. So talagang ma-check out mo yung bike na gusto mo. Then yun, MT-07 pala yung kanina, hindi siya MT-09. Yan. Tapos meron ng MT-09, ito pala, nag-iba na ng color kasi. Yan, color were blue. Ito yung 3-cylinder. Ito nyo, 3-cylinder engine. Ito naman yung mga adventure bike, Tracer 900 tsaka Tenere 1200. Ito yung mga Tracer, pwede na ito sa akin. MT-09 na touring na adventure bike na MT-09 engine. We have here tatlong Tracer and isang Super Tenere 849K. Off-road world. Diba? Ang lupit mga Pinoy riders. So hopefully makakuha ako ng bike dito soon. Ito yung 360 view ng big bike lineup. Okay. Nice.